Good morning mga Kainema Highway, bibiyahe tayo ngayon papuntang Bicol. So nag-stop over muna kami dito sa May Cainta. Nag-withdraw si Malo, ayun. Nag-withdraw muna siya ng panggas. Naka-work from home siya. Last 5 days of the month, kailangan niyang mag-report sa office. Ihatid ko siya doon, then balik din ako agad kasi hindi ako pwede mag-leave ng matagal. And then first week ng August, bibiyahe na naman siya pabalik dito. So dito kasi sa lugar na to na Cainta, kaya nilagyan na to ng traffic enforcer dito. Wala kasing stoplight to eh. Pag hinayaan lang yung mga sasakyan na dumiskarte sa paglusot, pag-ikot, kakabulbul yung traffic dito. No regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these. Dito pa rin tayo sa Pililla Rizal. Dito pa rin tayo dumaan kasi walang traffic dito eh. Sa cover mo kami, bili kami ng avocado sa Kabuko. Nandun yung windmill pa rin, no? Kung magbibiya Batangas tayo, matraffic doon. So kainin mo na itong avocado. May dala kaming ice cream. Masarap to pang partner dito sa avocado, itong ice cream. So ito yung laman niya. Then nalagyan natin ng bagoong. Bili ka pa isang kilo. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got the... Choco lang. Sarap? Sarap? Kain tayo guys. Avocado. Salamin mo. Sibo. Naman yan, hindi na dumi ang lamsin. Sarap? Sarap? Pugo naman ang trip. Parang ayaw na namin umalis dito sa tinatambayan namin ah. Ang sarap kasi ng hangin dito. So ngayon, Cam Norte yung daan natin. Hindi mo tayo dadaan ng Del Gallego kasi sabi niya ni camera wife po na try naman daw namin mag camera sa Norte kasi hindi pa kami nakakapasok doon dalawa. Okay lang din. So baka alas 8 na kami ng gabi makarating ng Naga City. Ayos lang kasi hindi naman din kami nagmamadali. Lapit na maubos ng avocado. Kaya tayo guys. Bibili pa kami ng 1 kilo kasi mura dito eh. 40 yung kilo ng maliliit. 60 pesos naman per kilo doon sa malalaki. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. Stop over muna tayo dito sa Luisiana, Laguna. Kain muna tayo ng bibingka. That you could never own. Ito yung libre niyang bag. Pag bibili kayo ng 3 bibingka, may libre na rin silang buko juice. Ito talaga yung specialty dito sa Luisiana, Laguna. Itong bibingka nila. Araw-araw. Hanggang anong oras na po kayo dito? Limited na mga 6:30 ng gabi kasi walang ano. Kasi wala pa rin ilaw hanggang ngayon dito, no? So ayan po guys, si Ate Rina, pag mapadaan po kayo dito sa
Luciana, huwag niyo pong kalimutang bumili ng bibingka kay Ate Ring. Waray bibingkahan lang po. Waray Yan. bibingkahan. May kita niyo po yung karatula dito, Waray Bibingka. Meron po talaga yung tap. May tap ako na nakalagay na waray bibingkahan. May signage din po sa taas. Ayun, yung Waray. Sa kabila yun ay waray bibingkahan. Okay. Grabe, 15 years din, no? Nagtitinda kayo? Oo, nakapagpatapos na rin naman ako dito ng college. Dalawang college. Bali, ano ba yung mga ingredients niyang bibingka, te? Ba't napakasarap? Ano po, yung bigas muna, tapos bababad mo, tapos malagkit. Tapos ay may halo na po siyang buko, saka ibang ingredients na, pampasarap. So yung bintahan dito, okay naman kasi papansin ko, madalang lang yung mga sasakyan dumadaan dito, no? Lalo na pag gabi. Sa gabi madalang, pero pag mostly ngayon, marami na ditong nadaan. May mga bus na rin nadaan ditong papuntang Matnog, Bicol. Actually po magiging tawag na po din sa amin kasi may organisasyon na po kami. Magiging tawag na po sa amin dito, Bibingkahan Avenue. Mayroon magiging pundo na po kami. Bibingkahan Avenue na po ang tawag dito. So hindi magtatagal, Bibingkahan Avenue na itong lugar na to. Opo, Bibingkahan Ayun. Avenue. May na-improve na ng kaunti. Okay. Magandang balita yan, te. Good luck sa yung business, te. Sana lumago pa yung business niyo po. Opo. Mainit pa siya. Ano masabi mo? Malambot. Tapos mas nagpasarap pa kasi may keso, syempre. Creamy. Yeah. Tapos yun nga, more on ano siya, buko. Next stop natin at Timona na. Sa Cam Norte daan natin. Okay, good. Norte. Tara. One way na pala tong Old Sigsig Road. Bawal na yung mga papunta doon. Yung mga papuntang Atimonan, dapat dito wala sa kabila dadaan. So yung pwede lang dito, yung mga galing Atimonan papunta ng Laguna. So one way na siya eh. Hindi natin alam, siguro may ginagawa din sa unahan. Pagod ka na? Antok na. Bakit? Siyempre, wala po akong tulog na maayos. 3 oras ang tulog ko. So dito tayo ngayon sa New Diversion kasi nga one way na doon sa mga Old Sigsig Road. So ang disadvantage lang kasi dito, marami mga butas-butas sa kalsada kasi nga dito dumadaan yung mga truck, mga bus, mga heavy equipment gaya ng nakikita natin ngayon. Alas 3 na yung oras natin ngayon. Baka makarating tayo ng boundary ng Cam Norte. Alas 4:30 na. Okay naman yung weather ngayon. Mainit naman. Tsaka hindi siya maalon. Dito tayo ngayon dadaan sa diversion. Dito sa Gumaka. First time ko talagang dadaan dito. Ngayon wala akong idea kung anong meron dito. Pero try natin kasi maliwanag pa naman.
muna kami dito sa diversion ng Lopez Quezon. Kanina dumaan tayo sa may diversion dun sa may Gumaka. Nakita natin na hindi pa talaga siya fully paved. Nasa 70% pa lang yung construction ng kalsada. Wala tayong nakasabay ng mga maraming sasakyan kasi nga putol-putol pa yung pagkakasemento. So dito naman sa diversion ng Lopez Quezon, dito mas marami yung dumadaan kasi matagal lang gawa ito. Shout out pala ako sa aking mga co-officers sa MRCP, sa kay Bro Leo, si Sunshine, Bro Yam, kay Bro Edwin, kay Bro Eugene, Andres, at sa lahat ng MRCP family. Ingatan tayo lagi sa ating biyahe. Sa aming mga top fan na si Ma'am Claire Lynn San Lorenzo. Shout out po kay Sis Irene Carillo, kay Villam Marsam, Sis Amelita Ricarte, kay Bro Arden Nebrao Abilende, Mr. Lex Bayos, Margie Katakutan, Detera Christopher Detera, shout out bro, Marilyn Pardon, kay Sis Lynn Sin Igia. Shout out kay Alex Bigata, Samson Del Monte, Mary Rose Lebrero Nodado, Francine Brazal, Minda Velasco, Emmy Villaralbo Padua, Connie Ubusan, Andrea de Guzman, Ronald Jumawan Coco, Jordan Ramos, John Philip, kay Gabriel Pangindian, El Bicolano de Pastidio, shoutout bro, John Paul, Blanche Timoteo, kay Anan, Gerald Rubaya, William Arsam, Catalina Borok, Maria Cecilia Caliso, Lovelyn Tumbado Balibar, Rachela Lynn Floteldes Abakayen, kay James De Los Santos, Milbert Halig, Merel Umayon, Alice De Los Reyes, Jade Garnica, Maricel Castro, Nor Erika Oliver, Angelica Aguadera Abay, Jade Garnica, Hermano Rollins, Joyce Fidel Vales, Dain Fernandez, Eleanor Romero, Mina Kada, Mr. Lex Bayos. That's all po. At yung mga gusto po magpa-shoutout, mag-comment down lang po kayo sa ating comment section. Maraming salamat po. Tara, biyahin ulit tayo kasi maambo na. Guys, naabutan kami ng ulan. Magkakapote kami pero may bag kasi kami. Walang cover tong bag na to. Mababasa rin to kahit magkapote kami. Shoutout ulit kay Dong Ronel, authorized seller ng Iron Spec. Dito na kami ngayon sa Tabugon, boundary ng Camarines Norte at Calawag, Quezon. So sa Calawag maulan, zero visibility. Pagdating dito sa Cam Norte, ang init oh. Pati medyas? Pinasok? Kita dati. Saan po? Sa YouTube. Nagdaanan lang kaya. Nakita ko yung speaker. Opo. Sinus ko din ngayon. Ito pala yun. Ayun na, meron ng si Baby. Saan po pa sir? Arman. Ayun. So guys, meron po tayong follower na si Sir Arman. Nakita niya tayo dito sa Camarines Norte. Nakita niya tayo dito sa Tabugon. So, ayun sir. So, si Sir Arman, ano naman pa? Sir Arman, si Ma'am Lisil, saka si Nina. Ma'am Nina. Ayun. Saan po ang biyahe nyo ngayon, sir? Balik na kami ng Batangas. Balik kami ng Bigas. Ayun. So, nagbakasyon pala sila, sir. And, Kita ko eh. Sabi ko, pala yung sticker. Opo. Pasensya na wala ko tayo sticker ngayon eh. Okay lang, okay lang. Thank you. Sir, salamat po. Thank you po. Ingat po kayo, ingat, sir. Ingat po sa biyahe. Tara. Anong video? Ha? Yung nagpa-picture na sila. Wala, nakakaya lang. Diba? Ingat po. Punta, yung ka.
So ayun, wala na sila sir, nakaalis na. Sayang, hindi natin nabigyan ng sticker kasi hindi pa nga tayo nakapagpa-print. So ayun, dito na kami dadaan sa Ragay kasi gagabihin na kami masyado pag magkakam norte pa kami. Nandito na lang yung vlogs natin kasi wala na rin naman tayong may papakita, gabi na. So maraming salamat sa inyong lagi pagsuporta kay Niway Highway. Ingat kayo lagi, kasama kayo sa aming bawat biyahe. Ingat.